medyo napuyat ng konti. Pakishare muna po itong ating video at ang... Uh, uh ha? Okay, Kabite tumanggap na. Lahat tumanggap na. Uh, okay, ay magandang magandang araw po sa inyo lahat. At uh, pasensya na po kayo, medyo hinapon ako kasi medyo nahirapan ho tayo. Marami tayong pinapasilitate na bigas ngayon. Pero wag ho kayong magalala at uh, nakahanda po ako at uh, medyo kung yung quarantine man po natin ay magtatagal uh, ginagawa ko po lahat ng paraan para makapag facilitate ah, ah, ng mga bigas ako ay hey, nagpapasalamat sa nagpapasalamat po ako sa mga taong mga, ka mga kasama ko at ah, kahit ano yung uh, ibinabato sa atin ng mga pambabati ko sa hindi nasisiraan ng loob ha ah? magkose talaga namang ah, buhay na buhay yeah? at uh, kayo po ang nagbibigay lakas at buhay sa amin. Ha? Mahal ko po, po kayong lahat. Ha? Uh, may magandang balita ho ako. nakita ko ho yung aking YouTube channel ay ang estimated po na income niya ay nasa 2 to 3 million dollar a year. Nakita ko po. Yung estimated income. So malaki ho yun. Ha? Uh, hindi ko po ito inaasahan na ito'y mangyayari. Pero ito pong kikitain na to sa YouTube, ay ibibigay ko talaga sa mga tao. Tatoo ko yun. Kaya sabihin nyo sa mga kaibigan nyo, subscribe na sa aking channel. At uh, para sa inyo, yung inyo po kasing subscription sa akin, ay uh, ano yan eh, uh, yan ang ambag nyo ha, sa aking ginagawa ngayon. Ayan. Ika nga eh, sa malit na kapamparaanan eh, binigyan nyo ako ng like. Uh, sinubscribe nyo ako, pak! E, to. Eh, yun naman po yung aking sinasabi na uh, yun, yung inyong, uh, yun yung inyong tulong sa akin. Yan. Hindi ko kailangan na magpadala kayo ng donation sa akin. Hindi. The more na mas marami ako natutulungan, the more na mas marami kayong yung subscriber at maraming likes, aba, mas marami ho akong matutulungan. <laughs> yan. Pandagdag ho yan, ha? anyway, <laughs> Nakita niyo po. Eh, this is not my intention. Pero kung gusto ko patunayan ko sa inyo na kung ano yung sinasabi ng Biblia ay totoo. Totoo po. Na kapag binuksan mo ang iyong puso para sa maliliit na brete, bubuksan ng Diyos ang durungawan ng grasya ng langit sa iyong tahanan. Bakit po? Eh hindi ko po expected estimated revenue ko po a year. 3 million to 4 million dollar dito pa lang sa YouTube channel. Ngayon pa lang ho, oh, kikita na ako ng 88,000 dollar. Ngayong first 3 weeks ko pa lang. Ewan ko kung totoo ho yung sinasabi ng mga technician ko. Pero yun yung 88,000 US dollar. 4 million yung first 3 weeks ko sa live stream. Eh, pero ito po yung sasabihin ko. Eh, yan ho, lahat ay itutulong ko. Hindi ko rin naman ho kailangan yan. Di ho ba? Uh, ang dami hong naiinggit. Ang dami pong nagtatangkang mag-hack ng account ko. Eh. Nagkataong marami akong magagaling na technician dito sa palibot ko. <laughs> Kung ano-ano yung ginagawa nila. May mga panayang padala ng password sa akin. Eh. Huh? Nakita nyo? Ayon! Yun ho yung aking sinasabi. Na kapag ka ikaw sa puso mo bukas, totoo ho yun. Ibabalik ni God tenfold. Hindi po ba? Saan mo kayo nakakita ng overnight binigyan ako ng kalahating milyong subscriber? Hmm. <laughs> no one can achieve. <laughs> eh, hindi naman ako sikat. <laughs> sikat lang ako sa pamamayang Pilipino, especially yung mga matatanda. Uh, na nabigyan ko ng optimum eye care program. Eh yung matatanda naman, ako, hindi naman ako marunong mag-YouTube yan. Hindi rin naman ho marunong mag-Facebook yan. Eh kung yung matatandan na bigyan ko ng salamin, marunong mag-YouTube, marunong mag-Facebook, nasa 20 million ho yung subscriber ko ngayon. Hindi <laughs> ho ba? So, doon ko ho napapatunayan, kaya nga tulad o, 2007 pa lang, gumagawa na ho ko ng humanitarian. Yun nga ho, yung sikap Joey Suarez, at talagang madaling araw, umuulan pa, dahil doon sa biktima ng Ondoy. Ayan, kasakasama ko na ho yan. Aha. Uh -huh. Eh ngayon, hindi ho namin media yon. Tapos every, ah, alos, uh, every six months, every every quarter of the year, nag-humanitarian ako, Luzon, Visayas, Mindanao, yan. Kung saan-saan lugar. Na, ang panging layon ninyo ko lang, ay makipagbigay tulong. Sabi ko, the moment na naisa puso mo yung pag-humanitarian, nakaka-addict. Hmm. Nakaka Kapag bukal sa puso mo yung ginagawa nyo, ay hindi nyo kailangan maghanap buhay. Pag God work in a very mysterious way. Nagkataong naging bukal sa puso ko yung pagtulong. Kaya inulan po ako ng grasya. Yung grasya ho, bumababa sa turungawan ng aking pintuan. Dami! Walang awat at walang humpay na grasya. Alam niyo kung bakit? Paano mo masasabi na totoo yung, yung pagtulong mo? Pag nakahanda ka ng umutang para lang may maibigay ka. Pag nakahanda kang ibenta ko ano meron sa'yo para ibigay mo pa. Pag yung isusubo mo lang, yung typical na ka, kakagatin mo na lang, na ibigay mo pa, doon, yun, bukal yung pagtulong mo sa kapwa. Marami kasi tumutulong, ang galing sa camera. Uh, awa ipik yun. Apo. Ganyan, ganyan. Pero, hindi bukal sa puso. Pag sinabing, tulong ako ng tulong eh. Tulong ako ng tulong. Bakit uh, hindi naman bumubukas yung turungawan ng grasya sa aking, uh, aking, aking tahanan? Ay, hindi ho sa puso ang pagtulong. May pagpapaimbabaw ho yan. Subukan nyo yung tumunong. Yung bukal sa puso. Pikit nyo yung mata nyo. Tapos pagdilat, medyo takpan nyo lang yung tenga nyo. Baka may bumulong na demonyo eh. Takpan nyo tayo. Pikit kayo, saglit. Akpan nyo yung tenga nyo. Tsaka kayo tumulo. 1,000% bubuksan ng Diyos yung durungawan ng grasya sa laki. Sa tahanan mo. Ako ho, hindi ako nagsisimba. <laughs> Naniniwala lang ho ako na box papoli, box day. <laughs> the word of the people is the word of God. You know yan. Kaya naman ho, ang durungawan ng grasya Uh, durungawan ng grasya sa aking hapag ay talaga hong napakarami uh, tuloy-tuloy ho yung pagtulong as in bumubuhos talaga kailangan isang tapat na paggawa kailangan totoo hindi puro ngawa hindi puro kuda hindi puro dakta ako po yung natutuwa at nagkakasundo na po ang, uh, ang, uh, ang ating gobyerno nakita po natin na nagtutulong-tulong na ngunit katulad po nung iisipin ko nung sinasabi ko, eh kahit ubusin ho ng lahat ng senador yung kanilang pera para itulong sa inyo, at kahit ubusin din ng lahat ng congressman ang kanilang pera para itulong sa inyo, hindi pa rin ho sasapat sa atin. Mahirap ho talaga. Mahirap ho itong ating pinagdadaanan. Pero dito po sa Bayaman Challenge, ah, dito po sa Bayaman Challenge, kung saan lahat ng ordinaryong mamamayan ay gumagalaw, makakasurvive po tayo. Makakasurvive po tayo. Yun po yun. Huwag na po natin sisihin ng ating gobyerno. Huwag na natin sisihin yung mga senador at yung mga congressman. Although uh, sila yung dahilan, uh, sila ang ating sandigan, sila ang ating amat, sila ang ama ng ating lipunan, sila ang ating mga kuya, ah, mga kuya at ate. Pero kahit magsama-sama ho sila, eh ang kalaban ho natin ay epidemya. So higit sa lahat, para magiging makaahon ng isang tahanan, hindi lang yung tatay ang kikilos, hindi lang yung nanay, hindi lang yung ate, hindi lang yung lolo, hindi lang yung lola. Dapat pati mga apo at mga anak at mga pinsan, kung baga yon nasa lilayan, ay tutulong. So kapag tayo lahat ay nagtulong-tulong, malalampasan ho natin to. Unahin ko, medyo sarcastic, medyo sarcastico yung aking pasimula. Medyo sarcastico kung paano ko siya sinimulan. Pero at the end of the day, tagumpay po tayo. At ang tagumpay ko ay tagumpay ng mamamayang Pilipino at tagumpay din po ng ating gobyerno. Uulitin ko po at ako po'y mananawagan para sa lahat ho ng kuda ng kuda dyan. Tigil muna kayo. Ah, wag muna kayong pasikat. Ha? Tama na muna ako na yung sikat. ha <laughs> Tama na muna ako yung sikat. <laughs> ako yung pasimuno eh. Hindi po. Yan ay biro lang. Tigil muna tayo. Tigil putukan muna tayo. Lahat ng bala natin, ilabas natin dito sa kalaban natin, si COVID-19. Yan. Ako, wala, ceasefire ho ako sa tao. O baga, all out war ako against kay COVID-19. All out war ako against COVID-19. So tayo, sama-sama, all out war tayo. Isa kalaban natin si COVID.